Hello po, watching from Waipahu, Hawaii, ni Juana Marie Lacro Helacio. Good morning and hello, Juana Marie Lacro Helacio. Anyan nga imas na idi kabanbanwagan ta. Taday ta armas bukit subrati sarantana. Ano dahil ito na saranta tanggal? Ti amok idi ket ragsak ta di ag patingga ngem saan gaya. Tagdumog metlata iti kaawan mo permit sakit tinakem ko. Apay? Inyinuman ka timag ko na a GSM Blue. Ay, imparte ka na kasta. Tanong mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawan na. Ayabaw. Kaskala manen nakarabaw kaniya. Sabali mo kinapanaton. Aniyan naganas na di damutat ang kaida. Nasaranta pa rin. Kaputi mas na detoy ko napigis lata. Alam mo ni sino tagsala? Kati sina. Di mo pinanunot di nairu asinol to insukat na ti sa bali. Sinat nang isukat kita. Tay naanggod babae. Kape naangot mo. Naangot to buok pa'y lang sika. Tsaka yan. Naipayod ti buok na hapon rin. Ayaw. Pag din na maganda ka no sika, naanggod ka no. Apay, han ko ba nga ba? Han ko ba nga nakikita, Leia? Di ba gata, tulbog ganda ka no. Dak ba nakikita? Iti kaawan mo ay nagsakit to'y pusong ko. Apay, nagsakit. Di tayo na nasursurok, lumidok GSM Blue. Ma'am Marte ka babae. Tanong mabarte ka, inakmet ten iulda, ngem lumausawan na. Hangover. Kas kalaman na nakarabaw kanya. Hangover. Anya naganas na, di damot at akaida. Kaputi mas nalapay-alapay na isawang ta. Opo, nagnanam. Di mo pinanunod, di nairut asinulto, insukat nakti sa bali. Teka chatmate mo di rabi. Ala, dilarabi? Opo, ang chatmate ba ha? Anya naganas na, di damot at akaida. Kaputi mas na, faster, faster, na isawang ta. Diyos ko. Di mo pinanunod, di nairot asinulto, insukat nakti sa bali. Daytay na ang dud ang babae. Mamunod pa naangot ka chatmate ko lang. Di mo pinanunod, di nairot asinulto, insukat nakti sa bali. Daytay agkinit ang babae. Nagagkinit. Ano dahil ito? Kim Marte, Kim Marte. Kimarte bingarod di agkinit. Ay, Diyos ko pa. Ay, po, atiwon na kangarod ta Kimarte. Agkinit deta. Bakawan na nakapunod sa kinit ko na yan.
Jojo Leon. Agore kasi kakets ka agudop detoy kas tatayo. Kunani Salvador. Kunani Marcelina Salvador. Yaho, Idol Leia. My favorite arak. Yehey! Allah. Kunamit ni Adelina Santiago Agustin. Na request kuman tay isem idol isal ko kini Kansin Marcelina Salvador nga kanayon nga naisem ken naayat at tumultulong managtulong nga talaga ni idol Marcelina. Thank you ititulong mo ti di idol sa idol Marcelina. Yes, ato nga bason mo pa gayam idol manager ken ni idol Leia alaka ko na idol. Et nagajadlak. I love arak idols ko na idol Marcelina Salvador. Ako na ni Jojo Leone. Alaka idol Leia ha. Paunay tanaang dodeng nga babain di mo pa lang ibaot. Kumani ta ibaot Ay, apo. Ada nga rod ka no impadamag da kanyak. Ay napayod ka no pelat buok na katuangot yan. Ni Met Irene to nakandrada. Adda kap Sino man o? Nanlaapaw. Asin na ti kap kablawang aring nga happy watching Sir Manning Pasyon kunana. Sino ti Manning Pasyon? Irene. Ay. Baka kabagyan ni Marilyn Pasyon dahil. Okay, dito nga rodan, dito agurayak. Siniguradong ayat man idol, pa-request ko na ni Abigail. Okay, noted. Yes, dito yung apo, dito yung nakadungan ng request, dito yung nga agurayak nga kanta. Da kayo amin nga nag-request para kanyayo am amin, awan labos na. Di ba manager? Asin not aguray. Aguray, ni Idol Cakes, ni Richard. Kastamot kini sa natin nag-request si Tan Bes. William Deos Ferrer, kastamot kini Idol, sino pa? Efren Fernandez. Ayan. Okay, para kanya yung aming mga idols. Teng manen iti sandam uluraye isasangpet mo kaano nga taubiyag ko mailiwakon bara ni agep mo nadagsen minak marikrik na gaput na laos nga iliw kuken ka Josie Victoria Sampaga. Tantanawagan ka, abay titawag, bareng mapasangpet ka. Adelina Santiago Agustin and Tita Nancy Di Maya. Aguraya, biag ko raya, aguraya, kisa sangpet mo, maladingitan, una ito'y puso, gapot kaawan mo, sibay ko, aguraya, biag ko raya, aguraya, kisa sangpet mo, maasyan ka, kadin kaniya, rinabing inga, nga ililiwa. Sagsagot ko man kanya, I love you long time. Agurayak. Sino det? Ako nakmanen. Ito yun eh. Very controversial kanyak det. A long time tal talaga. Leonilo Sobrevilla. Hello. And Lito Junior Postales. Feduming Silvasilio watching from Singapore. Ayan. Didakman inura yan ko naman ni Kidson. Jojo Leone Martinez. Ikit man nito Benafe.
Teng manen iti sandang ururayen isa sangpet mo. Kaano nga taubiyag ko mailiwa kun bara ni agep mo. Nadagsanin nak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka abay titawa bareng mapasangpet ka. Aguraya biyag ko, aguraya kisasangpet mo. Maladingitan unay ito'y puso, gapit kaawan mo sibay ko. Aguraya biyag ko, aguraya biyag ko, aguraya kisasangpet mo. Maasyan ka kadin kanya, rinabiing nga maililiwa. Aguraya biyag ko, aguraya biyag ko, aguraya kisasangpet mo. Maladingitan unay ito'y puso, gapit kaawan mo sibay ko. Aguraya biyag ko, aguraya biyag ko, aguraya kisasangpet mo. Maasyan ka kadin kanya, rinabiing nga maililiwa. Maasyan ka kadin kanya, rinabiing nga maililiwa. Yes, at ang arte agurayak biyag ko nga request ni Ate Kate Sumane Caridad. Ana? Natatawa ako. Aguraya. Diyos ko, ano naman tibagbaga mo? Natatawa ako. Katagatawa ka ah. Anataw, Di uray mo man. la sumangpot ni Big Bro. Ay, apo. Basta na sino deta long time ko nakita taa. Okay, pag gusto taman dito yung arod lady ni Idol